Pinag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Headset, no? Hindi. Kasi isa lang yung gumagana eh. Ito si TJ nagsasalita, naka-open na yung mic namin. Ay, kabisyo! It's me, DJ Rakitera! Kasama nag-iisang TG! And welcome to the program, Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ito po ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We'll Listen and We Don't Judge Culture. Gusto ko yung ginagawa ni TG ngayon. Nilalagyan niya ng echo. Para ka na si Lord. Okay. Kumain ko kayo. O eto na, TG. Welcome na natin ang ating top secret sharer na nasa kabilang linya. Hello po, magandang gabi. Magandang gabi po. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Just call me Luis na lang. Luis, ilan taon na po kayo? I'm 47. 47. Sang lupalo po galing si Luis? Caloocan. Caloocan. Alright, di na po kami magpapaligoy-ligoy pa ha. Luis, 47, from Caloocan. Ano ang top secret mo? May top secret is, huwalay ako sa ban ko. Then, nagkaroon ako ng karelasyon ng more than 18 years. Pwede niyo po bang ulitin yung top secret ninyo? Hindi lang po masyadong malinaw sa amin. Bali, separated ako. Tapos, meron akong nakarelasyon. Actually, hindi pa kami hiwalay that time ng husband ko, pero nakarelasyon ko na siya. Then, ngayon, tumagal kami ng 18 years. 18 years, ang tagal po ah. Ang Yes haba. 18 years nitong naging karelasyon mo after your husband, tama? Yeah. Pero Yes. may overlapping na naganap? Hello? Hello? Miss Louise, Yes may po. overlapping na naganap, tama ba? Opo. Alright. Pwede mo bang ikwento sa amin kung bakit at paanong nangyari na merong ganun? And legal ba ang paghihiwalay ninyo ng asawa mo? Maayos ba kayo naghiwalay? And ano yung current situation niyo po ngayon? Hindi siya naging maayos yung hiwalay namin. Kasi, actually ako umalis because of those experience ko sa family niya. Naging battered wife ako, and yung family niya ganun din sa akin, nananakit. And syempre, katrabaho ko yung nakarelasyon ko kasi nakita ko sa kanya before yung may caring siya sa akin and pati dun sa kids ko. Tama ba kami Hello? nang narinig, Luis, na battered wife ka? Yeah. So, ang nananakit sa'yo, hindi lang kamo yung asawa mo, kundi pati yung pamilya ng asawa mo. Yes, oo. Actually, nakatikim ako ng sampal sa kanila, tinutukan ako ng barel. And for what reason? Hindi kasi ako working that time. Tapos, I'm a simple, plain housewife. So, hindi ko focus mag-work because of my kids na nag-aalaga ako. And of course, hindi naman din niya ako pinagtatrabaho. Pero ang ano kasi is, yung family niya, hindi ako gusto noon pa, before pa kami magsama and pakasal. So, yun, after nung makasal kami, nagkaroon kami ng anak, nagkaroon kami ng baby. Naging okay naman siya nung una, tapos nananakit na siya nung may anak na kami, then laging sinasabi din ng family niya,
na pag mag-aaway kami, saktan ako, ganon. Mhm. Tapos, every time na mag-aaway kami, magsusumbong siya sa family niya, mananakit siya. Mhm. Then, pati family niya, pag lumalaban ako, pumapasok sila. Then, tinatakot ako. Yun, sinasaktan din ako. Hanggang sa ma-realize ko na hindi tama yung ginagawa sa akin, hindi ko deserve. Kasi hindi naman ako pinalaki ng gano'n ng parent ko. So, nung nakapag-work ako, nagkaroon ako ng lakas ng loob na magtrabaho talaga. Doon ko nakilala yung guy, Mhm. yung nakapartner ko ng 18 years. Wala ka bang ibang napagsabihan tungkol dun sa pananakit sa'yo ng pamilya ng husband mo? And hindi mo din ba na-confront tong husband mo about it? Like, hindi po pwede to, yung ganon? Actually, meron po. Dati po lumalaban talaga ako na ano kasi may time na pinasok niya ako ng plancha. Tapos ginawa ko, nagsumbong ako sa isang network, isang parang TV network na mayroong support for the Gaano rin sila katagal yun? yung mga sa women's and children's like Bausi. Tapos tinulungan nila ako, nagsampa ako ng kaso. Pero tinatawanan lang ako ng husband ko pag ginagawa ko 'yon kasi malakas sila sa sa kasi may sila Connection. influence sila. So meron silang sa yung family nila. Isa sa mga barangay captain, tapos meron silang ganito. So nihihirapan ako. Hindi ko talaga kaya. Hindi ko sila kayang kalabanin. Then, ayun, sinabi ko rin sa parent ko, pero hindi nila ako pinapaniwalaan. Pero hindi ako masyado nagsusumbong sa mother ko kasi ayoko rin naman kasi sisihin niya ako na pinili ko yon after may college na magka-graduate ako, nag-asawa kasi ako. So, ayoko rin silang ma-disappoint na, Mhm. and maging problema na rin ako. Mhm. So meaning, after college, nag-asawa kayo agad. So gaano katagal yung relationship ninyo ng asawa mo? Magal din kami ng 14 years. 14 years. Tapos nung nakapagtrabaho ka na, that's when you met this other guy, tama? Yes po. Mhm. So, paano nagsimula naman tong relationship mo with the other guy? Like, nagsimula ba ito sa kwentuhan lang? Na-meet ko siya sa work, tapos nakita ko na naramdaman ko yung respect kasi hindi siya then kasi walang-wala din sa ang hinahanap ko kasi dun sa husband ko na, alam mo yon pagtanggol niya ako sa parent niya, tapos siya din respeto sa akin, yung pagmamahal niya. Kasi na-feeling ko kaya hindi ako narespeto ng family niya, naging battered wife ako, and of course nakisakit na rin sa akin yung family niya because Mm. sa kanya nakita siya na wala siyang malasakit sa akin, tsaka yung love and respeto. Kaya yung nangyari, I realized na ganun. Then dun sa guy na nakilala ko, nakita ko sa kanya na hindi siya mayaman, hindi siya mapera, simple lang siya, pero kaya niya akong panindigan, kaya niya ako ipaglaban, kaya niya akong mahalin, ganun. Nagkakwentuhan lang kami, tapos in-offer niya ako ng coffee. Right after, nagsasabi ako sa kanya ng problema, pinapakinggan niya ako. Yun. Tapos, inano niya rin sinabi ko rin sa kanya yung totoo, may anak ako, tapos yun yung problem ko dun sa husband ko. So, nakikinig lang siya that time. Tapos hanggang sa, nahulog na rin yung loob ko. Then, naman siya, nakita ko rin naman na, nanligaw na siya sa akin. Yun. And by that time, parang you were letting go of your husband. Parang unti-unti, lumalayo na talaga yung loob mo sa kanya. Yes po. Actually, napalitan na ng galit, nasusuklam na ako ng hate. Tapos, alam mo andun na talaga din, dumating ako sa point na gusto ko iparamdam sa kanya kung gaano kasakit yung ginagawa niya sa akin. Sa akin, sabi ko sa kanya, nag-usap kasi kami nung naghiwalay na kami, pinuntahan niya ako sa work, pinipilit niya akong bumalik. Sabi niya sa akin, hindi naman daw siya ng babae. Bakit ko ginawa yon? Sabi ko nga sa kanya noon, DJ Rocky, sana ng babae ka na lang, mas matatanggap ko pa.
matitiis pa ako or ibang bagay na lang. Pero yung durugin mo yung pagkatao ko, tanggalan mo ako ng respeto sa sarili ko, saktan mo ko, pagtawanan mo ko habang tinutukan ako ng baril ng family mo, sabihin mo sa akin ang buti nga sa akin. Every time mag-aaway tayo, hahakutin mo yung pamilya mo para duru-duruin ako, saktan ako, sampalin ako. Masakit yun. Sabi ko sa kanya, hindi ko kaya yun. So ito yung parang yun yung, hindi ko naman nagantihan siya ng ganun. Hindi ko naman ginamit yung boyfriend ko ngayon na Mhm. na para masaktan ko siya. Dumating lang talaga sa point na yun lang yung way ko para makawala ako sa kanya. And hindi na talaga, nagising talaga ako one day na walang-wala na akong sa kanya, love. Mhm. Yun po. And up until now, kayo pa rin itong boyfriend mo. Tama ba? Naghiwalay kami kasi nagka-problema rin kami. Mhm. Actually, 6 months, 7 months na kaming nagkaroon ng nag-break kami. Mhm. Parang pull off lang, pero yun nga, parang mas wino-worth ko pa siya, mas worth it pa siya, parang mas treasure ko siya kaysa dun sa husband ko. Kaya lang, nagka-problema rin kami. Hindi ko alam kung bakit na sinasabi niya sa akin. Kasi ngayon, kasi ang namin, nag-aaway din kami, natural lang naman yun sa akin. Mhm. Siyempre, relasyon, di naman pwedeng lagi kaming Pero, masaya. Kasundo. pero Ma'am Luis, ano po yung pinag-awayan nyo? Yung hindi pinagkaintindihan? Neto ni Ah, 18 years. nagkaroon, kasi yung sa trabaho before, nag-umpisa yun nung na-promote ako. Tapos, nagkaroon kami ng ng tawag dito. Parang hindi ko alam kung na ano ko ba yung ego niya, insecure siya sa akin or what. Kasi sabi niya, palaging parang hindi siya masaya dun sa minsan sa ko, Achievement mo. mga achievement ko. Iyon, hindi siya masaya. Pumunta kami ng Japan, actually, for lang kami, nag-visit kaming with my sales people. Tapos siya, hindi kami masaya. Hindi ko nakitang naging masaya siya. Nag-away pa kami sa Japan. Pero dati yung dynamics nyo ba, sa simpleng bagay masaya kayo and siya din ba masaya dun sa kung ano yung mga Yes. achievements mo sa buhay? Bigla na lang ba siyang naging ganun nung na-promote ka? Yun lang ba yun? Or may mga signs na before na may ganun siyang ugali? Wala naman ako nakitang signs before nung simple lang kami. Same nga kami before ng position eh. Tapos, pagka yun yung unti-unti napansin ko rin nung medyo, yun, dami ko na achievements, tapos promotions, ayan. Parang nagbago siya. Tahimik na siya, hindi na siya nakipag-usap masyado sa akin. Tapos, ang init na ulo niya, narinig ko pa minsan na sabi niya sa akin, parang palagi na lang daw siya nakakabit sa akin, lagi na lang daw kasama, hindi na raw siya makakilos ng sarili niya. Nagulat ako kasi isa naman yung work namin, tapos dati naman okay lang sa kanya na magkasama kami at saka wala naman siya ibang magiging kasama kasi ako naman yung parang ka-teammates niya. Tapos, ayun. So anong tumatakbo sa isip mo nung time na sinasabi niya yung mga bagay na yun? Siyempre, DJ Rocky, parang bakit ka nagbago? Bakit anong dahilan? Parang sa akin, yung position ko ba or yung ego mo ba? Ganon. Tapos, meron pa isang kwento na may client kasi ako from other country. Pero Pilipino din. Then, syempre, dumating siya dito. Ayun, nag-inquire siya. Then, minute ko siya. Kasama ko naman with my driver. Nag-drive sa akin yung driver Big ko. time to. Tapos, Driver. nung nag-meet kami nung client, syempre, nag-aya rin naman with my kasama rin naman yung driver. May naman ako, may alalay or chaperon. Nag-inom kami sa isang bar. Kasama With the yung driver client. ko.
Yes, yung client. Pero kasama yung driver. Mhm. But Tapos aware yung itong si boyfriend on time na yon. mm, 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 mm. Siya, yun. Kami pa, oo, okay kami nun. Tapos ano, sumunod siya. Nag-chat siya sa akin, saan ka? Sabi ko, nandito lang ako. Kasama ko yung ano, sinabi ko naman sa kanya yung totoo. Before pa man dumating yung client, sinabi ko na ini-meet ko. Tapos sabi ko, nandito kami sa bar. Kasama ko yung driver. Kasama ko na rin, sinama ko na rin siya yung driver uminom, pina-join ko na sa amin. Tapos pumunta siya. Tapos after yung dumating siya, sunod niya dun sa bar, parang ano, nag-uusap kami ng client. Siyempre nag-ano ko. Parang bigla siya ng bastos. Ayun. Bakit Sinabi anong niya na, ginawa "Oh, niya? hindi ko alam kasi nag-uusap lang naman kami ng client. Siyempre katabi ko yung kliyente, katabi niya yung driver, silang dalawa. Then sinabi ko pa siya yung ano ko, live-in partner ko. Tapos feeling niya ano, may gusto sa akin yung kliyente ko. Bakit daw bumubulong? Bakit daw Malamang tumatawa? bar. Siyempre ang lakas ng sound, sabi ko. Siyempre bumubulong siya, tatawa siya. Tapos yun, nag-away silang dalawa. Ay, Tapos nag-away yun sila nga, sa mismong gabing yun. yes ho. And how Suntukan. and how did you handle? Inano ko na lang sila, inawat ko sila tapos umuwi na lang ako. Ako na lang with ano, yung driver ko. Eh yung Tapos siya, boyfriend mo? nauna siya, iniwan niya ako. Ma'am Luis, Iyon. Ma'am Luis, gusto ko lang din malaman, yung panahon na bago lang kayo sa work nyo, bago nyo siya nakilala, sino ba yung mas nagko-control? Sino may mas power noong mga panahon na yun? Nagko-control. Oo, sino may mas Siya. power, may mas bosses? Yung panahon na yun, yung unang ka pa lang sa work mo. Yes, oo, kasi hindi naman ako masyado noon na ano, nung bago pa lang kami. Wala ka Siya pang yung, bosses, wala ka pang kapangyarihan. Panahon oo, na yun. parang wala pa akong power, syempre. Same, hindi ko na sinasabi same position kami. Yes. Parang hindi pa ako ganun ka-mature that time. Yes, tsaka Tapos, galing ka dun sa relationship oo, mo na grabe yung pang-aabuso sa'yo. Talagang wala kang boses, takot ka pa. opo. Tapos hindi nga rin ako masyadong nagsasalita kasi ayoko rin, parang nandun pa yung trauma ko. Ito, hinihimay-himay lang natin, Ma'am Luis. Yung napopromote ka na, meron ka na, doon na ba siya Mm. nagbago? Doon na po siya nagbago. Tapos even yung mga yung mga nasa under ng team ko, yung naka-under team ko, yung hawak ko, yung mga tao ko, parang pinakikialaman niya na yung pagmamanage ko. Tapos yun nga, parang, oh hindi, ito yung dapat yung ginagawa mo, hindi Yes. mo dapat sila ginaganyan. Sabi ko, Yes. ha? Naintindihan mo ba ako? Sabi ko sa kanya. Kasi alam ko yung way ng pagmamanage ko Yeah. na alam kong wala naman akong ginagawang masama. Hindi naman yun nakakasama sa kanila. Siyempre, alam ko naman kung ano yung yung ano, the way na tinitreat ko yung tao ko na hindi naman ako nang a-abuse. 'Di ba? Sabi ko. Siyempre, trabaho ko to. And may own style ka para i-handle yung mga tao mo. Right? Mm. Yes po. Okay. So pagkatapos ng lahat ng yun, kamo naghiwalay kayo 6 months 6 months before. I mean, ngayon, no? 6 months ago na, no? Yeah. 6 Tama. months ago. So, ano Yes. nang plano nyo? Anong direksyon ng buhay mo ngayon? Like, hinahabol-habol mo pa rin ba siya? Hinahabol ka ba niya? Ano nang ganap nyo ngayon? Actually, tawag dito, nahihirapan nga ako kaya ako tumawag eh. Kasi lagi siyang, alam mo yon, lagi siyang naiisip. Hindi pa rin ako talaga nakaka-move on. Multo. Tapos, hinahanap ko pa rin na i-chat man lang niya ako, i-effort niya ako. Kasi may time na tumawag ako sa kanya. Sabi ko sa kanya, pa-help naman kasi kailangan ko ng ganito. So, alam ko naman na nung time na yon kasi meron pa talaga kami maging communication because may mga unfinished business pa kami dun sa work. Yes. So, about the business. Tapos sabi niya sa akin, sige, okay, punta ako. Then, ayusin natin. Tapos nung nagkita kami,
yun nga, naging okay naman kami, nag-usap kami. Pero wala talaga ako narinig na, ang gusto ko talaga marinig ng time na yun na, i-open niya, magkaroon kami ng closure or what. Pero wala naman. Tapos, nagkita ulit kami. Tapos eto, nung nagkita ulit kami, humi kasi ako ng favor din. Sabi ko, may event ako, so kailangan ko ng ganito. So sabi niya, sige, makitulog ako sa house mo. Hindi ko siya pinatulog, pero sabi niya, makitulog, pwede bang mag-sleep over? Kasi mahirap din. Sabi ko, sige, okay lang. Tapos ayun, may nangyari sa amin. Tapos after nung may nangyari sa amin, parang, Bumalik. ano ba yun? Hindi siya bumalik eh. Ano? Parang sinabi ko nga sa kanya na, babalik ka ba? Parang yun na rin yung pinapahiwatig ko. Dun sa sinabi ko sa kanya na, ano bang status natin? Tapos sabi niya sa akin, parang gusto niya wag muna kami ulit. Tapos parang gusto niya, Ganun lang. friends to good friends, parang ganon. Ano? Sabi ko, Friends "Ha? with what? Friends daw muna kami." Friends with benefits ba yung sinasabi mo? Parang ganun kasi yung nangyayari eh. Kasi di ba may nangyari sa amin, tapos hindi ko man lang sa kanya narinig na parang tinalikuran niya lang ako, tapos parang hindi niyo lang sabi ng I love you, then after, di na siya sa akin, nag-chat, alam mo yon. Mm-mm. Mm. Tapos nung tinanong ko siya kung kung ano kami, ang sagot niya sa akin, friends lang muna daw kami. Ulit. With benefits. Nasundan pa ba yun? Tama ba ako doon, Ma'am Luis? With Yeah. benefits Parang muna. ganun yung dating. Oo, yun ang gusto Yes. niya. Na kapag tinawag Oo, mo siya, nandyan Parang siya sa'yo. yun din yung Yeah. na-analyze ko. Kasi sabi niya, friends eh. Tapos sa isip-isip ko, friends, pero, May di benefits ba, may tayo. nangyari sa atin Oo. with benefits. Ilang beses na ito na nangyayari, Ma'am Luis? Isang beses pa lang? Twice. Twice Twice. na. Yes. So, Tapos after... kasi ang iniisip ko naman, ayoko makipag-make love sa ibang lalaki. Although na may mga nangliligaw. Tapos, wala naman akong nagustuhan. Kasi nga, parang ang hirap din naman magmunag. Hindi pa ako talaga totally healed. Tapos, parang ang iaano ko yung sarili ko, makapag-move on lang ako. Tapos, pag may kursunada lang sa akin yung lalaki, hindi ko naman sure kung gusto talaga ako. Yes. Pakaila yung habon. 'Di ba? Mm. Tapos ganun lang. Iniisip ko lang na at least hindi naman to kasalanan yung ginagawa ko. Kasi siya naman yung tinuring ko na husband ko. Yes. Mhm. Kahit hindi kami kasal. Pero as of the moment, wala ba siyang jowa? Wala ba siyang nililigawan? Wala ka bang alam dun sa status ng relationship niya, love life niya? I'm not sure kasi sabi niya nandun siya sa mother niya, then doon siya nakatira. Then nag-iisa lang siya. Pero minsan nag-iisip ko kasi nung tumatawag ako, hindi niya ako sinasagot. Dati naman sinasagot niya ako sa call. Pero Pag paano... sa messenger, Yeah. tapos Luis... hindi niya ako, Go. Continue. Sorry. tapos hindi siya nag-chat sa akin. Parang sabi ko, bakit may nagagalit ba? Minsan sinabi ko nga sa kanya, bakit di ka nag-chat? Ba't I'm sagutin yung tanong ko? Ba't hindi ka nag-ano? Tapos may mga times na in a whole day, wala talaga siya sa akin message ni good morning. Minsan ako pa yung nag-i-insist ng good morning sa kanya. Tapos, pero minsan iisip ko sarili ko, parang ano ba ako? Sabi ko, ba't parang ako naghahabol? Tino-torture mo Ba't ba yung sarili mo? Nililid ka ba niya? Ganon? Ha? Nagpapayami ba siya sa'yo? Ganyan? Papayami. Oo. Wala nang ganun, Rock. Siguro. Hindi. Yung yummy moments na ganun. Hindi naman siya nagpapayami. Oo. Siyempre, Hindi, ano parang na namin yun? yung payami na, I mean, what I Pasabik? meant na pasabik, na parang pinapasabik ka niya na tipong hindi ko na to i-chat para ito yung mag-chat sa akin. Baka may ganun to, no? Pero, Parang ganun, diba? minsan. Kasi mababaliw ka nararamdaman pag ko. hindi ka na chat eh. Or parang pag hindi nag-update sa'yo sa isang buong araw, parang mababaliw ka bilang tao na parang anong ginagawa? Parang Oo at some point naman. minamanipula ka ng tao eh. Pero, Parang, tinanong ko nga siya, Mm. DJ Rocky. Sabi ko sa kanya, DJ Rocky, pinaglalaro mo lang ba yung feelings ko?
Tapos naglabas talaga ako sa kanya ng ano sa chat, ng alam mo yon yung sama ng loob ko. Hindi naman sama ng loob or yung feelings ko talaga, yung nag-real talk talaga ako sa kanya na, ano to, sabi ko, Sa 18 years, after a long wala silang years, label. tapos, Sa 18 years, nung walang label. oo nga pala, sorry, I May forgot, ano. sinabi mo nga pala sa akin na hindi mo na ako mahal, no? Tapos parang ang tanga-tanga ko talaga, sinabi ko sa kanya yon. Tapos Mm. sabi ko nga sa kanya, ang gwapo mo talaga, no, feeling mo. Ginanong ko siya kasi naiinis na talaga ako. O ganito, Tapos Luis, may tanong ako sa'yo. Isa tong tanong na napakahalaga. Gusto mo pa bang umulit uli? Hindi kasi kung didiretsahin niya na ako na talaga, na hindi niya na, wala na talaga kaming, Ayun. second chance or third chance, i-stop ko na. Kasi, wala talaga rin kasi akong, na plan na alam mo yon na makipag-relationship sa iba. Parang umaasa pa ako. Pero iniisip ko nga, DJ Rocky, na kung forever akong aasa, tapos ganito lang yung ginagawa niya sa akin, mas lalo ako masasaktan. Tama. Tama ba? Tama. O kay TG na nanggaling yung Tama. tama daw. Habang buhay mong tutorturein yung sarili mo na tinatanong mo, ano ba ako para sa kanya? Gusto mo na ba Yung DJ? gusto mo na ba ng real talk? Gusto mo ba Yes. ng real talk? Gusto mo ba ng advice ngayon? Kailangan. O sige, ano yung Actually, pinaka-advice? tumawag Ay ako ano? sa kabilang istasyon eh. Pinapabalik-balik Wag ako ka na, nung wag ka na isang dun dito. pumunta dun. Ba't mo kailangan pumunta dun? Dito ka tumutok? Eto na. Ito na ako. Ito na ako eh. Ko. Ala, pinababalik ka. Naku, Nababalik ka pa? di buti dito priority ka. Tsaka tatandaan mo. Kasi ang gusto niya mangyari, suyuin ko. Parang lumalabas, ako yung may attitude. Sabi ko, Sino- hindi. Tumawag na Sabi niya, siya. hindi, suyuin mo. Ah, sabi sa'yo, doon Wait, sa wait, kabila, wait. suyuin mo. Linawin muna natin. Tumawag ka sa kabila. Parang feeling ko, lumaki talaga yung ulo niya, ha? Nag-iba talaga. Parang lalo pa ako naging hindi worth it. Parang wala akong bilang. Sabi ko. Wait. Linawin lang muna natin, Oo. Ma'am Luis. Baka hampasin ko ng keyboard yung nagturo sa'yo niyan, ha? Yung ikaw na nga naargabyado simula nung una, pati dito sa pangalawa mo, argabyaduhin ka pa rin. Hahampasin ko ng keyboard yung nagturo sa'yo na palakihin pa ng ulo yung malaking ulo na lalaki na yon. Wait lang, sige na. Linawin mo muna, Rocky. Linawin na muna natin to. Luis, ang tanong, tumawag ka dun sa kabila para manghingi ng advice. Nasagot ka ba on air o hindi? Nagbigay siya ng advice. Siya pa rin yung advice niya sa akin na Anong suyuin advice? ko daw. Ako na raw yung Suyuin. magbaba ng pride. Suyuin. Hampasin ko siya ng Gawin keyboard ko eh. Suyuin mo. Ibang advice na yung nandito. Ay, buti na lang tumawag ka sa programa namin kasi ngayon 360 na. Dati wala akong ma-advise. Ngayon may advice na kami dito. Nandito na si TG. Oh, girl. Ba't kailangan suyuin? Sige nga, ikaw muna, Luis. Sagutin mo muna yung sinabi niya sa'yo. Ba't mo kailangan suyuin doon sa kinento mo at base sa kwento mo sa amin? Kasi parang sabi nga, yun nga, yung kanina, di ba, TJ, tinanong mo sa akin, nung before ba, nung hindi ka pa na-promote, wala ka pa achievement, sino ba yung nagko-control? Yes. So, Siya, di ba? sabi ko, di ba, siya. Mm-mm. Tapos, nung parang feeling ko, yung sinasabi nga ng isang DJ sa kapila, ako yung controller, ako yung nagmamanipula. Kaya, Mm. parang ako yung parang siya yung siya yung biktima, parang, alam mo yon, parang ginagaslight ko raw siya. Sabi ko, hindi kita ginagaslight, ha? Alam mo, Ako daw yung nagagaslight. sa totoo, Luis, di ba? Sa totoo lang, Luis, nagkaroon ka ba ng boses? Eto, gusto ko lang din muna linawin kasi ayoko rin maging one-sided na porket tumawag ka dito, ikaw nakakampihan namin. Gusto ko lang din linawin at linawin natin sa lahat ng mga nakikinig dito. Yung panahon ba na napopromote ka na, mas may boses ka na ba sa kanya? Mas may boses. Oh, hindi naman. May boses pero hindi naman mas. Kasi siya pa rin naman ang nasusunod dun sa Nasusunod. mga desisyon namin na iba. Na Ito yan, like, Luis. for example, Mm-mm. yung daughter ko, sabi ko sa kanya, gusto nito ng ganito, sabi niya sa akin, huwag mo ibigay sa bata yung ganyan, baka mamaya Mm-mm. maging sobrang spoiled. Diba? Sabi ko, sige. Ganyan, naano ko siya, pinapakinggan ko naman siya. Mm-mm. Kaya lang minsan, syempre, as a mother, di ko naman pwedeng tiisin yung anak ko. Anak. Saka kasama naman namin.
And yun naman yung maganda kasi naging close naman siya dun sa bata. Naging daddy na siya nung anak ko. May iba't Kaya iba. lang, Yeah. syempre. Go, continue. Hello? So Go. talagang to make this long story short, no. Si Luis, pakiramdam naman niya on her point of Yes. view, hindi naman siya naging mas powerful dito Yes. sa lalaking to. Well, in fact, she is just doing her, her thing as As a a mother, mom, yeah. as a worker, Yes. as a career woman. Because ngayon mo lang naman din to na-experience yung pagkakaroon ng career na ganito. Di ba, napaka-enhanced, improved, and super well. Di ba? Tsaka Rocky, ano lang din, and Luis, kaya ako tinatanong yung kaninang paano ba siya tinrato nung panahon na nag-uumpisa siya hanggang sa na-promote na siya. Doon na natin makikita na naaapakan na yung ego and pride ng lalaki. Kasi syempre, ang lalaki, gusto niya, may kapangyarihan yan eh. Mhm. Gusto niya siya may boses. Siguro nakikita niya at natatakot siya na hindi naman intention ni Luis yun para sa kanya na mawala na siya ng kapangyarihan. Mhm. Dahil iba na ang posisyon din ni Luis dun sa posisyon na kinakatayuan nun dati. Mhm. Mm-mm. Ano Ganun, to parang eh, ganun lang pride talaga. Yung pride. Pero ang point kasi dito, ang tanong ni Luis sa atin is, siya pa ba dapat magmakaawa? Siya pa ba dapat mag-please? At yun ang payo sa kanya na kabilang stasyon. Unang-una, pasing ko ng keyboard yung nagpayo sa'yo niyan. O, ayan na, oh. Kasi unang-una, bakit mo kailangan suyuin ng lalaki? Saan ba tong stasyon na to? Yung may... Di, wag mo nang, ano yun, baka mahanap ko yan. Di, pero ito muna, Luis, makinigan muna sa akin. Unang-una, hindi mo kailangan sumuyo na. And I think ginawa mo na rin naman na i-please siya ng ilang beses. The way na paano mo siya kausapin, the way na kinukwento mo sa amin na nagko-contact ka sa kanya araw-araw, nag-good morning ka, and halos pa nga kahit sinabi niya na sa yung friends na lang kayo, pumayag ka pa rin na dugtungan na may benefits kayo eh. 'Di ba? So, para saan pa nasasabihin natin na dapat mong suyuin yung tao? Siguro, dapat makita nung guy na yon yung halaga mo pa rin. 'Di ba? Na gusto mo na makip pa rin yung relationship ninyo. 'Di ba? Na hindi kayo mawala, hindi kayo basta-basta mag-end lang ng ganun dahil 18 years is 18 years, 'di ba? Tapos tatapusin mo lang ng parang wala akong ideya kung ano pa ba tayo. Mhm. Mahirap yun sa side mo. Kasi DJ, sabi niya kasi wag sa akin. Iba yung pangalan na yun. Anong pa? Hindi ako si Papa. Muntik na! Muntik na. High blood ako naman. Hindi. Hindi, ano lang, baka papakainin kasi niya ako. Ganun yung baka gusto sabihin ni Luis. Kasi ganito, papakainin ko siya. Ay, Ah, okay. Yan, o, di ba? Matitikman na Linawin yung mo. ano niya. Ganito yon. Mm. Actually, pangalawang hiwalay na namin to, second time na. Nung Yes. last 20 pandemic time, naghiwalay rin kami. Tapos iba yung ano niya, iba yung dating, iba yung ngayon eh. Sobra. Kasi that time, siya yung nanuyo sa akin. Siya yung gumawa ng paraan para magkabalikan kami. Inamo niya talaga ako. Mhm. Which is tama lang. Tapos, Dapat lang. Lalaki. pero ngayon, hindi na eh. Tapos sinabi niya rin sa akin nang bago kami maghiwalay, DJ Rocky, DJ TJ, sabi niya sa akin, doon ako nasaktan. Sabi niya na hindi niya nakikita na ako yung kasama niya sa future niya. Hindi niya nakikita yung future niya sa akin. Doon ako nasaktan. Mhm. At hindi pa ba sapat na sagot yun para magbago yung isip mo na hindi na ituloy yung kung ano man meron sa inyong dalawa? Parang ang tanga ko nga eh. Kasi nga, iniisip ko, bakit parang hindi pa mawala yung feelings ko sa kanya? Kasi parang you want to prove yourself to this person. Nandun ka sa part na you wanna prove na worthy ka dito Hindi, sa taong to. Tsaka Luis, hindi ka pa kasi wasak na wasak eh. Yung pagiging tanga mo, hindi pa tangang-tanga eh. Sa totoo lang. Kasi kung alam mo rin yan eh. Kasi tayo naman tao, kapag alam naman natin limitasyon natin eh. 'Di ba? Tayo rin kasi makakasagot doon sa tanong natin na dapat ko pa bang hihintuto o dapat ko pa ba itong ipagpatuloy kasi pagod na ako. Pero nung sinabi na nung guy na, hindi na ikaw yung nakita sa future ko,
that is a big thing Kumbaga, kung yun ang maririnig ko sa isang lalaki, I don't think I'll move forward with this person na susuyuin ko pa siya or parang hahabol-habulin ko pa siya or magsistick pa rin ako sa kanya para lang makita niya yung worth ko, para piliin niya pa rin ako. Parang, yun na nga I think nandun si caller ngayon, si Luis, dun sa limbo of, nagpapakita siya ng mixed signals ngayon pumupunta siya sa bahay, nag-sleep over siya, tapos minsan nagre-reply naman siya, pero bakit hindi ko makuha siya ng buo? Bakit hindi ako makuha ng buong sagot sa kanya na, oo, tayo pa din? May ganun ka ba Yun ngayon? yung nahanap ko. Yun yung point. Yes. Yun yung nahanap ko talaga, DJ Rafi. Tapos yun, kasi sinabi ko sa kanya yun ako hindi ko nakita na hindi ikaw yung kasama ko sa future ko, pero yung sinagot mo sa akin, sabi ko sa kanya, ang sakit nun. Actually, nung sinabi niya yun, nung naghiwalay kami, sobrang durog ako nun. Sak na wasak ako. Pero siguro lang, malakas lang talaga yung love ko because of my kids kasi kailangan ko lang din talaga maging matatag. Talagang kahit na minsan nasasaktan ako, nag-work ako, naiiyak ako, tinatago ko yun sa mga anak ko, sa mga coworkers ko. Mhm. So ngayon na Iiyak ako, pero ngayon hindi na ako maiyak pero I don't know. Mhm. Pero dati sobra talaga. Mhm. So, May dumating sa point na parang susuko na ba ako? oo. Sabi ko, pero hindi Hindi, lalaban tayo, Luis. Luis, ganito, no? Since nakapag-open ka na sa amin, nakapagbahagi ka na sa amin ng top secret mo, mga napagdaanan mo sa buhay, and may mga naibigay na kaming insights sa'yo, lalo na si DJ TG, no? Ang tanong namin sa'yo ngayon, since narinig mo na lahat ng ito, nakapagbahagi ka na, ano nang plano mo? Ano nang balak mo? Gearing towards what ka na? Makipag-iwalay o ituloy pa rin? Or yung tuluyan ng i-let go? Or subukan pa rin na ayusin? Mm, may ano kasi ako, gusto ko ma-validate na bala ko siyang kausapin itong nakikita kami itong week. Parang yung kahapon na secret pal natin. Siguro, Ha? siguro muna, kailangan ko lang i-validate lahat ng iniisip ko na baka naman nag-overthink ako. Pero hindi pa rin kasi sinabi nga niya sa akin na hindi niya na ako gusto and friends na lang muna kami. Pero kasi ang gusto ko na Hindi niya. nahihirapan bitawan. kasi ako, DJ Rocky, na Alam mo, yung Luis, sitwasyon ko ngayon. sorry, kakat lang kita, Luis, Sorry, kakat lang kita. Alam mo, kahit magkita kayo bukas o next week or kailanman, at sabihin niya sa'yo na hindi ka naman niya mahal, I think sa the way mo paano sabihin sa amin ngayon, parang hindi ka pa rin matatanggap. Ipiplease mo pa rin siya at pipilitin mo pa rin. Tingin ko lang. I think kailangan nila mag-usap sa isang madilim na lugar. Charot! Luis, Charot with darot. ganun ba sobrang kahirap siya bitawan talaga? Malaki? Charot. Hindi. Siguro grabe. Gano'ng Hindi. kalaki ba? Hindi yun. Kasi nakita ko naman yung niya, kaya lang yun nga nagiging worse na yung ugali niya. Yes. And Gusto ko na rin talaga siyang bitawan kasi nga, ang sa akin, nahihirapan na talaga ako. Nagiging, lang siya, nasisira lang yung araw ko every time na maalala ko siya. So, nagiging stress ako, mas nagiging stressful ako. Parang sabi ko sarili ko, parang inaano ko na lang yung sarili ko, tinotorture ko na nga Yes. Yun Actually, talaga. yun na nga yung gusto kong sabihin sa kanya na, Tino-torture na talaga. pwede ba na hindi mo na ako makita? Putulin na natin yung connections. Kahit hindi na ako kumita dyan sa business na yan, kahit sa'yo na lang yan. Parang gusto ko na siya, yun ang gusto kong sabihin sa kanya. Parang gusto ko talaga i-let go. Yun ang tama mong sabihin kapag nagkita kayo, Luis. Focus ka na lang sa anak mo, focus ka sa sarili mo, and I think, Kasi hindi ako makapag-focus talaga sa mahirap. Lalo na katrabaho mo siya, tapos negosyo mo siya, or what man. medyo Yung okay na ako transaction Nung niya. nakita ko siya, hindi na naman ako okay. Yeah. And then, alam mo, ito yung pinakamahirap na parte sa buhay ng isang tao. Yung alam mo namang dapat malaya ka, pero parang nasa bilangguan ka. Kasi nakakulong ka doon sa taong dapat naman talaga laya ka na.
Gets mo? Single ka na eh. Kumbaga, laya ka na dito sa taong to eh. Bakit mo kinukulong pa rin yung sarili mo Alam mo, dito Rax, sa taong to? kasi minsan nagtatanga-tangahan tayo kahit alam na natin yung sagot. Totoo yun. Oo. Kahit alam na natin yung way of exit, pipilitin pa rin natin pumasok tayo doon sa bagay na masasaktan na naman tayo. Ganun tayo minsan eh. Kaya ito na nga nangyayari sa akin, DJ PJ. Tama ka doon. Ito yung nakikita ko ngayon sa sarili ko. Kung yan na nakikita mo at nakikita mo na rin pala yung ganyang parte mo na nato-torture ka na mukha ka na rin kuwawa, hindi mo na alam, hindi ka na nakapag-focus, I think alam mo na yung sagot. 'Di ba? Alam mo na yung sagot. Hindi na natin kailangan pang idiin at alam mo na sa puso mo kung ano yung dapat mong gawin. Hindi yung para magmakaawa ka at i-please mo siya na tinuro sa'yo ng kabilang estasyon. Hindi rin para magpakatanga ka ulit, di ba? I think it's time naman na mahalin mo naman yung sarili mo na ngayon. Na ikaw naman. Actually, yun nga po. Kasi nga naramdaman ko rin sa sarili ko na parang wala na akong tinira. Siya na lang naging ano ko. Sa kanya lang umikot yung mundo ko. Mhm. Yeah. But at the end of the day, no, masarap pa rin magpasalamat doon sa taong yun. Because, sabihin na natin, he is one of the reasons why you are here right now. Like, hello, 'di ba? Yes. Yung husband mo, ang daming sakit na pinagdaanan mo doon. And because of that person, he inspired you to leave that relationship. And right now, nandun ka na naman sa point na you need to let go, no? Because you know na hindi naman talaga ito para na sa'yo. And you have to stick with it. You have to commit to it. Kumbaga, hindi lang siya by concept natin sasabihin na, ayoko na, bibitiw na ako talaga. Hindi eh. You have to be committed to do it. Firm ka dun sa decision mo. Yes. Tsaka hindi naman porket 18 years kayo at ganun kayo katagal nagsama, hindi na pwedeng mag-iba yun. Diba? Sabi nga at naniniwala ako sa kasabihan na may mga tao talagang dadaan lang sa atin para tulungan tayo, magbigay ng aral sa atin, maging mabuo tayo noong mga panahon na warak tayo, pero hindi naman siya yung taong makakasama natin hanggang dulo. And kailangan natin tanggapin yun. Mhm. Alam mo, Ate Luis, ang maiiwan ko lang sa'yo huling salita, acceptance is the key. Tanggapin mo na talagang hindi na kayo pwedeng mag-work at tanggapin mo na kailangan mo na mahalin yung sarili mo at alam mo naman yung sagot, wag na tayo mapunta doon sa katangahan natin. Yun lang, Ate Luis. Yun nga po. Anyway, may gusto ka pa bang idagdag, Luis? Wala na po. Actually, yun na lang narinig ko. Yun ang gusto ko sanang marinig. Kasi, yun nga. Actually, ilang beses na ako tumawag sa napanood ko lang kayo last night. So, yun. Kaya sabi ko, eto yata yung makakapagbigay sa akin ng yung sa side ko na, or hindi, kahit di naman sa side ko, hindi naman yun bias na Mhm. Gusto ko lang naman din marinig kung ano na yung ginagawa ko. Although na, nakikita ko na yung ginagawa ko sa sarili ko na hindi naman maganda. Pero, gusto ko lang i-validate. Hindi naman masama siguro, sabi ko na tumawag. Mhm. Naghumingi ng opinion. So, may opinion ka sa amin eh. Para kaming doktor Parang ngayon. doktor eh. Nga mo kaming Yung specialista. Yung diagnosis sa kabila, Nakatiwala dun ah. yung diagnosis sa kabila ibang sakit. Tapos dito naman Thank you so much sa'yo, Luis, dahil sa tiwala mo. At napakinggan mo kami na dalawa ni Rocky at nagtiwala ka sa amin to handle your problem. And thank you for trusting this program. Kasi, alam mo, isa naman sa pinakamahalagang magagawa ng isang tao sa isang taong may problema o pinagdadaanan, o mabigat na pinagdadaanan, yung merong makikinig sa kanya na hindi siya agad-agad huhusgahan. Yeah. Kumbaga, I think this is the essence of our program eh. So, kung bago ka lang, ma'am, na nakinig sa amin, o kagabi ka lang talaga nakatutok, maraming salamat pa din. And I think we are here for a reason. And nag-cross yung paths natin tonight for a reason. So, yun ma'am. Actually, Salamat. talagang na-validate ko naman na sa inyo dahil yun na nga sabi ko. Kasi pag tumatawag nga ako sa yung istasyon na yon,
Actually, twice na noon. Mm. Tagal na. Mm. Yun ang sinabi niya sa akin, suyuin ko. Pagbalikan ako. So, hindi ko naman siya sinisisi na bumalik ako. Actually, choice ko rin naman yun. Kahit sabihin niya na bumalik ako o hindi. Kaya lang, syempre parang sa akin, gusto ko talaga yung tao na magpapayo sa akin na kahit pa paano, hindi naman na ayun nga, nakita ko sa inyo. Mhm. Thank you rin. And Okay. Luis, balitaan mo kami kung anong mangyayari. Kahit chat mo lang kami, ma'am. Chat mo lang kami. Kung talagang firm na at talagang yun na yun. Mhm. O baka mamaya mag-last pa kayo, ah. Huling hirit sa taglamig. Di ba? Siguro. Wala Kasi, nang huling hirit sa sabi ko nga- taglamig, Luis, ha? I don't know. last. Okay. Hindi. Kasi nga, feeling ko talaga sarili ko ngayon. Actually, yung nararamdaman ko, DJ, Oo. is parang napaka-desperada ko. Yun ang tingin ko. Naawa ko sarili ko. Alam mo, gusto kong kanina pasambihin sa'yo, pero iniawat ko, at least lumabas din sa bibig mo. And thank you. At least, Hindi, okay lang. alam mo sa sarili mo kung ano na yung nangyayari sa'yo. And yun yung pinakatama. Napalabas natin ngayon yung pinaka-katas ng iyong problema. Or I think minsan di naman natin alam lahat kung ano yung, hindi natin ma-verbalize kung ano tayo ngayon eh. Yes. Like, ano ba nangyayari sa atin? Hindi natin ma-verbalize. Minsan kailangan natin ibang tao makikinig sa atin in order for us to realize what is really happening to us. So, etong pangyayaring to, it's a 360, di ba? Somehow, may parte sa'yo na natagpuan mo dahil sa pakikipag-usap mo sa ibang tao. And I hope na discover mo yun sa sarili mo and na-validate mo, na nakita mo yun sa sarili mo, na napasok mo yun, yung mga ganung kaduluduluhan ng sistema ng katawan mo, ng pag-iisip mo, nang sa gayon ay mas malinawan ka kung ano yung desisyon na tatahakin mo sa susunod. Alright? Opo. Thank you so much, Miss Louise. Bye. Thank you po. God bless. Thank Sa you. inyo. Thank you, Luis. Oh, ha? Overtime na naman tayo. Buti na lang. Pwede mag-overtime. May basbas. Charot! Uy, Charot. harot. Hoy, pero alam mo, sobrang naawa ko sa kanya. Oo naman. Yung battered wife ka, then battered ka ng whole family nung husband mo. Tapos and then may savior ka sa pamamagitan ng coworker mo. And then eventually, hindi rin kayo nag-work because of pride, 'di ba? Play of ego, play of power. And then ngayon, yung dati mong natatamasa dun sa taong yun, hindi mo na siya nakukuha ng libre because of hindi na kayo. 'Di ba? I mean, hindi Yun mo na yung- siya nakukuha Yes. ng buong buo because hindi naman na kayo. Yun, sa madaling salita, Rax, kung sino yung taong bumuo sa'yo, yun rin pala yung taong wawarak sa'yo. Yun yung nangyari sa kanya Mhm. ngayon. And nakakaawa lang din. Hindi literal na sobrang nakakaawa, pero kasi sayang eh. Saan ka nangihinayang doon? Doon sana alam din nung guy, hindi siya sa part niya. Sana alam din nung guy kung paano niya rin pinahalagahan yung 18 years na nakasama niya yung tao. Na naging parte na siya ng storya ng tao. Na pinili siya. At ang ganda nung sinabi ni ma'am kanina na mas tinuring ko pa siyang asawa. Kesa dun sa asawa ko. talaga. So dapat tinreasure ni guy yun. Pero yung sinabi ni Guy, 'di ba? Hindi na ikaw yung nakikita sa Yun nga future ko. eh. Pero, Yun ang mahirap. so, ibig sabihin nun, hindi talaga porke matagal na kayo nagsasama, Yun. hindi rin porke yun yung turing sa'yo ng tao, Ang lalim na ng pinagsamahan ibig ninyo. sabihin, ganun din yung ibabalik sa'yo. Yun. So, That's ano the lang reality. talaga, choose who chooses you. Ako, dun ako lagi, choose who chooses you. Pag ayaw na sa akin, lipat ka na. Pag hindi ka agree Hindi ako dun sa... naniniwala sa'yo, Rocky. Pag hindi ka agree dun sa Totoo, ganun ka? ngayon. Nagdaan ako dun sa... Hindi, gusto ko kasi ako lang yung pinipili. So what if, 'di ba, yung part na parang ang daming pinipili. O 'di ba? Pag hindi ako mabigyan ng label, hindi ko na pinipili yan. Wag na. Wag na. I've learned my lesson. Tsaka kung hindi ka binibigyan ng oras at panahon at pinaparamdam sa'yo na mahal ka, Oh, hello. Yung tipong hindi mag-reply sa'yo buong magdamag, tapos ikaw pa yung unang magte-take ng initiative to chat.
hindi gawain ng lalaking may gusto sa isang babae yun. It depends naman yun. Ay, teka lang, wait lang. It depends naman din siguro sa sitwasyon. Baka naman nagtampo yung lalaki kasi may nagawa yung babae. Hindi talaga magre-reply muna. Alam nga naman kami pa rin susuyo sa inyo, Rocky. Kapag nagkatampuhan tayo. Hindi naman, on a normal day. In a on a normal normal day, day, okay. pagpalagay natin walang tampuhan. Iba na yun. Mali na ng lalaki yun. Kung walang tampuhan, walang pinangguhugutan, tapos ganun. Pero, ang point is, may karapatan ba mag-demand yung si Luis kanina? Kasi yun yung comment niya eh. Hindi na siya nagre-reply, hindi siya update, ganyan, or wala siyang kahit anong chat sa akin or message. Pero, wala na kasi sila nung time na yun eh. Wala na sila sa time na to. I mean, hindi na sila opisyal na magkarelasyon. So, anong karapatan mong humingi, 'di ba, ng reply or chat dun sa tao kung wala naman talagang official na kayo? 'Di ba? So, parang napakahalaga ng label talaga. Dito natin mapapatunayan na pag may label, pwede mong awayin. 'Di ba? Pwede kang magsabi na, bakit mo ako ganyan? Bakit ganito, ganyan? Pero, pwede din naman na kahit walang label, mapatanong ka. Gets mo? Yes. Pwede kang kahit walang label, mapatanong ka. Pero hindi ka pwedeng sumugod. 'Di ba? Parang, Tama. Alam mo lang, limitasyon mo. Oo, pero pwede kang mapatanong. Gets mo? Yes. Kumbaga, mabavalidate mo sa sarili mo na pwede ka magtanong pero hindi mo pwedeng sugurin, diba? Alam mo yung gano'n, hindi ka pwedeng lumaban, hindi ka pwede magwala. hindi ka pwedeng maglabas ng pangil. Emosyon. Oo. Walang ganun. Dahil unang-una, wala kayo. Oo. Pero paano pag sinabi ng lalaki na the first day na makilala kita, alam ko nang tayo na. Ibig sabihin label yon. Hindi, unless sabihin ko din na tayo na. Label yun. Oo nga. Oo, label na yun. Paano kung hindi sinagot? Yung lalaki lang nagsabi. Hindi, dapat dalawa kayo. It's always gonna be the both of you who's gonna decide. It takes two to tango. Yun. Laging dapat dalawa kayong magdedesisyon. Hindi pwedeng iisa lang. Kasi kung iisa lang yung magdedesisyon, ibig sabihin manipulation yun. Yeah. Or meron kang ginagawang something na ikaw lang dapat yung masusunod, 'di ba? Play of power yun. Tama. So, masyado namang masakit sa ulo yung ganun. Paano naman kung magkaiba naman kayo ng pananaw? Gusto ko lang din malaman, overtime na pala tayo, no? Oh, sige, sagad-sagarin mo na. Sagarin na ganun. natin to. Nakakaloka. Gusto ko lang din malaman sa pananaw ng babae. Iba kasi pananaw ng mga lalaki sa pananaw ninyo eh. Paano naman kung ang sabi ng lalaki na unang kita pa lang natin, tayo na nun. Pero sabi ng babae, gusto ko date natin 28 eh. Paano yun? Mga bata yun. Diba? Hindi, may kakilala akong ganun ha. Ilang taon na yan? 40. Seryoso yan? Seryoso to. Baka Chinese. May calendar. Chinese Seryoso calendar. to. Yun ang Swerte. pinagkaiwalayan nila. Baka naniniwala sa ghost month. Depende yan Kung may background ka ng mga pinaniniwalaan na dates, kasi Chinese calendar, ghost month, Pwede, no? may mga ibang ganun. So, Oo, they meron. stick with it. Cultural, religion differences, something like that. It affects your decision making. Pero ako, ang masasabi ko dyan, kung black and white lang, kung tatanungin ng isang babae, depende kasi yung ganung may date pa. Ako, ano ko dyan, na ko-connect ko yung mga hindi pa ganun ka mature pagdating sa relationship. Yes. Kasi I don't think a date is important anymore when you Wala are na. in a relationship that is secure and you are sure about Wala it. na. Yeah. Wala nang ganun eh. Wala na. Kasi ako, dati ang thinking ko, wag 18 kasi anniversary namin yun ng ex ko. Pero nung naging kami ng husband ko, I don't care about the date anymore. 18 din kami. So walang kaso. Wala. Diba, it doesn't matter anymore as long as you are sure about your feelings and sure ka na dun sa tao. Tama. Walang kaso. Basta sure ka At least nasa pool din natin yung mga tanong din ng iba. na nakikinig ngayon. Yeah, lahat. Well, basta malinaw naman Kung walang label, huwag mo ibigay. Pero kung gusto mo lang ng for fun, bigay mo. Yun nga, katulad ng lagi natin sinasabi, kahapon, na kung ano yung intention mo, dapat ganun din intention niya sa'yo. Kung bembangan lang, Bembangan lang! Kung gusto mong microhan lang,
Microan lang! Ganun lang yun. Huwag kang humiling ng hindi dapat hiling. Oo, wala nang replyan, diba? Wala nang updatean. Kung ano lang yung dapat, yun lang. Totoo. Shadow ka. Oo nga. Alam mo na ha. Good nightin mo na yan. Tapos di magre-reply ng good night sa'yo. Di ba ganito yung mga oras na mga good night, ganyan. Ay, Tulog pagpuyatan na ako. ka tapos di ka tinuluyan. Di ba yung ginusto? Oo, sayang yung mga Bahala inaybags mo, di ba? Nakailang cucumber ka sa mata mo. Tapos di naman pala kayo magkakatuluyan. Nakakainis yung mga ganun. Pero anyway, it's part of life. It's part of growing up. And yun yung nagpapaganda ng buhay. 'Di ba? Yung mga experiences natin in life. Ano yun? Pag akit natin sa kung saan man tayo mapaparoon, 'di ba? Parang pag tinanong ka doon, anong ginawa mo? Wala lang. 'Di ba? Parang 'di ba? Wala eh. Pangit ng storya mo. Oo. Walang kulay. Oo, lahat tayo may stories to share. So, kanya-kanya tayo ng pagdadala sa buhay. And anyway, Kabisyo, maraming salamat ha. Ang dami namin na pag-usapan dito ni TG. TG, magpakita ka na kasi daw ng mukha mo. Kailan ba? Monday? Baka mas preferred ko na lang na ganito na lang. Uy, wag naman. Talong-tanong. Ano yan? Para baka naman kasi di nila gusto yun yung mukha ko eh. Feeling ko, they will adore you. Wow, naman. Oo Thank you. naman. Sabi I niya mukha ka pang Japanese ngayon. Alam mo ba, ang suot ni TG ngayon, meron siyang nakaputing t-shirt siya. Tapos nandito, sino yan? Wala lang aso. Parang May aso dun sa t-shirt niya na hindi ko kilala kung sino. Wala lang wala yan. lang aso. Kala ko aso mo. Diyos ko. Ay, pinakita yung side ni TG na hindi naka-blur. Maputi yung siko. Charot, Siyempre, baka naman sa mga endorse. Oo naman. Bigyan niyo po ng endorsements tong si TG nang sa gayon madami kaming pangkain sa gabi. Anyway, sige na, magpaalam na tayo sa kanila. Magdi-GTG na kami. As in, got to go. Nakapiling po ang Basa Princess DJ Rakitera. At ang nag-iisang TG! Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secret.